coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill the brothers when they... Tangina talaga na ito. Tangina pre, mag-base ka ba mamaya? Mag-base na ako. Squatterman. Hindi na ako spider, squatterman lang. Parang talaga po na sa kwarto. Parang di nila alam pre. Administration office to. Ay, pakita ko sa inyo. Ayun, pag administration office to. Ang ina kasi na ito eh. Pakita ko sa inyo ha. Ayun, may trophy pa nga. Wow, god damn! Ayun, there's a see. Feel at home talagang hayop ko yun. Nandito ka sa administration office tapos tapos itong hinayupak na itong giging. Naka-gain dyan ang hayop. Uy, taga lang. Nag-ibis ka ba? Pre, ganito na lang kaya ako tapos nakamas. Yan na. Nag-costume ka pa. Nakamas naman ako ito. Sarap mo. So yun guys, nakapag-base na kami ni Manong Jireh. So yun guys, so last na to at para makapag-gala-gala na kami. Hindi ako makapag-mara kasi nasa tayo church. Church ba to? I mean church. Christian school at so yun guys, preparing na kami para mamaya alis na! Hey! Actually, ang dami nagpa-picture sa amin eh. Oh, kaya hindi namin kayo na-update kasi ang dami nagpa-picture sa amin. Kaya ngayon mag-iikot-ikot Dito tayo kami. sa ano ngayon eh, SM Fairview. Oo. Ayun yung collector's con. Napunta natin dati yung collector's con sa may SM North. Oh, sa SM North yun. Ngayon, lagyan na siya ng symbiote. Ay, symbiote daw. So, di ba yung ano plano ngayon mag-iikot-ikot? Lagyan. Marami ba nagpa-pic? Maraming kape ngayon. Dami kanina eh. Kaya hindi kami maka-vlog maigi. Ano eh. Kami lang yung cosplayer dito ngayon dito sa collector's con eh. Tuesday. Nasaan sila? Kahapon nandito daw Atrium? sila eh. Canon event ba yung nangyayari ngayon? Canon event, no? Canon event. Change outfit bro. Nag-iba ng outfit oh. Naging friendly neighborhood Spider-Man na ako bro. Nawala. Nawala na yung symbiote. Naki-Eddie Brock na. Saan na si Eddie Brock? Anywhere here sa mall. Kasi gumano ako sa Sierra eh. Spider-Man, pwede pa picture ulit? Ah, sige. Solid yung ano, suit mo. Ano ba Talaga. yan ata yung ginawa ni Dr. Octopus sa'yo, di ba? Hindi.
Ano to? Ay, ginawa ni Octavius. Oh, ginawa Octavius. In-upgrade yun sa'yo. Who's this guy? I don't know who is this guy. There's a plenty of armor suit in this mall. But I'll see you soon. Whoever you are, be ready. Kailan next event? Next event probably next month na. Maraming balak next month. Daming gigs this week eh. Kaya nga eh. Ngayon nga, may biglaan gig ngayon eh. Kaya nga eh. Kaya so kita-kits tayo sa next event natin. See you guys.